Dira mo. Ikaw ka ni bay, sumuring ira. Langit. Ano dyan eh? Kira na ito dito. Hindi mo ano Ni bay, sumuring ira. Nesti. Sumuring ira. Uy, amin pala. Sumuring ira. Alapap. Uy, may, ayaw, may. Pat naliktot. Balik na, balik. Iskat ning mga mata. Sa umaga na tayo magsasama sa kama. Paano pa naman? Relax ka lang. Naka-video, patay ka. Uy! Hanggang sa dulo ng mundo. Hanggang sa dulo